The following day, nandiyan naman tayo sa Hills and Garden in Labo, Camarines Norte. Maraming salamat po sa patuloy na pagtitiwala. Kami po ay seryoso sa aming misyon to help restore the health of people. And of course, sa mga nag-avail din ng ginawang free health consultation dito sa Legazpi last June 7, maraming salamat po. Kami po ay patuloy sa gagawin namin ito dahil ang mission namin mas maraming matulungan, ma-rejuvenate the natural way. Okay? So hello kay Joe Vibes. Ano ba yan? Oo. And of course, sa mga taga, ito, may announcement kasi, nakisuyo sa atin, ang CMD Center in Vera Catanduanes. Oy, mga taga Catanduanes, magkakaroon din kayo ng schedule ng free health consultation ngayong June 11. June 11, 8 a.m. to 3 p.m. sa NAB Wellness Center, Barangay Belmonte, San Andres, Catanduanes. Opo, ngayong ano na yan, Wednesday. Ano ba ngayon? Oo, Wednesday pala, tama. Oo. And then, magkakaroon din kayo mga taga-Vera Catanduanes na free health consultation on June 14. June 14, 8 a.m. to 5 p.m. June 14 and June 15. Diyan sa NAB Wellness Center, CMD Center in Vera Catanduanes. Sa, San Pedro, Vera Catanduanes. And syempre, mga taga Santo Domingo, Albay, ang schedule ng free health consultation diyan sa inyo ay on Sunday. Opo, Sunday, June 15 sa CMD Center in Santo Domingo, Albay. And of course, mga taga-Bakakay naman, ito yung schedule nyo ng free health consultation ay June 29. CMD Center in Bakakay, 8 a.m. to 3 p.m. But of course, mga taga-Masbate, oo, babalik uli kami dyan para suportahan ng CMD Center in Masbate dyan sa Quezon Street, Masbate City. Opo. Kailan ba ang schedule natin dyan? June 27. CMD Center in Masbate City. Andyan, siyempre, kailangan dumating uli ang inyong lingkod. Yan muna yung mga announcement natin ngayong, June, month of June. Okay? So, mission to help restore the health of people. Kaya calling all people na may mga problema sa kalusugan kung kayo po ay umiinom ng mga gamot pero andyan pa rin ang iyong mga sakit o kaya kayo mga due for operation, subukan nyo muna ang ating product. Kasi madalas sabihin ng inyong lingkod, lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. And by the way, dyan pala sa Daet, Camarines Norte, pag kayo nagpunta dyan sa CMD Center in Daet, free health consultation po kayo, okay? And also, this month of June, free health consultation po kayo dyan sa newly opened center natin, CMD Center in Donsol, Sorsogon. Oo, harapan ng munisipyo ng Donsol. Nasa taas tayo ng Soreco. Tama ba ko? Taas ng Soreco. Okay? So, patuloy tayo sa ating programa, calling all people na may mga problema sa kalusugan. Pwede kayo magtanong, mag-text. Pwede kayo mag-text sa akin. Ang aking text hotline is 0939-904-0717. 0939-904-0717. Of course, yung mga nasa Facebook, pwede kayo sa CMD Bicol. Dahil si Nurse Erlaman po ang tagasagot natin dyan sa CMD Bicol. Okay? As usual, oo, let's talk. Siyempre, ang inyong lingkod, mas magandang makapakinig kayo ng mga kwento ng kagalingan, paano nakakatulong yung ating mga produkto. And by the way, ang dami ko sanang dapat na ma-interview na may mga magagandang testimony. Medyo naman yung aking ay hindi nag-cooperate yung aking recorder. Kaya anyway, next time siguro makapag-record tayo ng mga bagong magagandang testimony. Pakinggan po muna natin itong isang niready ko para sa inyo. How amazing is our product? Pakinggan po natin.
Okay, may bisita pa ako dito. Siya yung dati nagtitestimony na 2 taon ng balik-balik sa hospital, sa doktor, laboratory dito, laboratory doon. Pero dito pala bumagsak sa CMD. Yun ang nagpagaling talaga sa kanya, yung ating HCI CMD. Pero meron siyang kwento ngayon, nandito siya sa aking office ngayon at bibili ng volume na mga product dahil mabenta dyan sa kanyang sari-sari store. Pero ma-interview ko siya para maka-inspire. Ma'am, pangalan uli, edad taga saan? Ako po si Nora Aison, taga Puraksiyete, Campuro, na sarong may Ilan na edad po? 70 na ako. Ayan, magtatagalog tayo, ma'am. Sa Cam Norte, yung San May area doon, hindi naintindihan yung Bicol. So, may kwento ka tungkol sa anak. Apo. Anong nangyari sa apo mo? Ilan ba yung edad at anong nangyari po? Ang apo ko ay 15 years old. One time, nagkaroon siyang bukol sa ilalim ng dila niya. Ngayon, dati na kaming gumagamit ng CMD kasi matagal na ako sa CMD. Ako ang kasabay ng CMD paglabas, kasabay ako na gumamit ng CMD. Dinidma ko yung CMD kasi sabi ko, minimum naman tayo ng CMD. Ba't ganon? Pumunta ako sa doktor. Sabi ko kasi natakot ako eh. Pumunta kami sa doktor. 2 doktor ang pinunta namin. Pati ito si doktor. Oo, wag ka na magbanggit ng pangalan ng doktor. I-refer kami doon sa isang ospital. Pagdating namin doon sa ospital, sabi ng doktor, uoperahin daw. Sabi sa akin, mag-ready daw ako ng 100K. Tinanong ko naman yung doktor, Dok, sa 100K bang ang operation na yan? Ano ba? Totally? Wala na talaga? Hindi na babalik? Ay, hindi, mother. May itong sakit na to, pag na-opera, bumabalik. Natakot yung apo ko. Sabi niya, Mi, ayoko na. Pagdating namin sa bahay, nag-usap kaming dalawa. Sabi niya, Mi, try natin yung CMD. Sabi ko, oo nga, dinidma natin kasi gumagamit na tayo, matagal na tayo dyan. Pero ba't nagkabukol ka pa rin? Di yung ginawa ko, sige, sabi ko, gumawa ka ng bulak. Lagyan natin ng CMD, tapos ipatong mo dyan sa yung bukol mo. Anuhin mo ng dila mo para hindi makalabas yung bulak. 3 beses sa isang araw namin ginagawa. Pakalipas ng 2 araw, sabi ng apo ko, Mami, sumabog. Sabi ko, oh, sige, idura mo. Tapos sabi ko, oh, ano? Sabi niya, nako, ano na, maliit na, wala na, sabi niya. Sige pa rin, araw-araw, ganon ang ginagawa namin. Sabi ng doktor, pag inopera, bumabalik. Sa awa ng Panginoon, hanggang ngayon, itong taon na to, nangyari ito. Hanggang sa ngayon, nag-testimony ako, wala na. Sabi ng apo ko, Mama, CMD lang pala na, gastos-gastos pa tayo sa ospital, 2 tayong balik-balik sa ospital. Magkano na yung nagastos sa ospital po? 6K. Naka 6K. Oo, naka 6K. Pero pala patak lang ng CMD ang katapat. Ilang buwan na po na nag-okay na yung apo mo? Ano na, madam, basta itong taon na to, wala pang 1 taon. Kasi itong taon na to nangyari. Buwan, mga ilang buwan? Pwede mga 6 pa lang na buwan. Hindi na talaga bumalik. Hindi na bumabalik kasi kahapon nga. Sabi ko, Bibi, ano ba yung bukol mo? Wala na, flat na, wala nang problema. Sabi niya, ganon. Sabi ko, salamat sa CMD. Makapta CMD. Tapos ikaw, papablaan, mag-resolve rin ang problema ko. Okay. Marami. May ano ka pa? Kasi siya po ay talagang retailer ng ating, dahil siyempre sa family, na-prove na napakaganda ng ating product. Retailer siya dyan sa Puro, Legazpi City. May kinikwento ka yung bata na, ano bang nangyari dun sa bata na natulungan ng CMD natin? Mayroon akong isang pamilya na paminsan maganda rin ang marites. Kasi may isang bata doon sa kapitbahay namin na 1 buwan na sa ospital, hindi na gumagaling, inilabas nila. Naglalagnat, tapos nagtatai, tapos balikwas yung bata, hindi mapakali. Yung mga marites doon sa amin, sabi, Ate Bibi, baka mamaya iwanan ka ng anak mo. Huwag ka magsalita ng ganyan. 1 buwan na kami sa ospital. Andyan kasi, Mami, mayroong gamot. Ba't hindi nyo subukan? Sabi ko, si Mami pala, mayroon. Hindi na magsabi. Sabi ko, o sige, tutulungan kita. Kahit hindi mo bayaran,
try natin. Hindi ako sa iyo maninigurado pag hindi natin nasubukan. Sabi ko, ano pinainom mo sa anak mo? Sabi niya, gatas. Pero ayaw na magdiri, sabi niya. Kasi sumasakit ang tiyan. Sabi ko, kunin mo yung, chupon. Ang ginawa ko, kasi 2 taon pa lang, ginawa kong 10. Dapat baga, sabi ko, hindi pwede yung 10, pero sinubukan ko kasi malala na yung bata, talagang delikado na. Ang ginawa ko, sabi ko, padidihin mo, pilitin mong magdidi. Ngayon, Halo ba sa gatas o sa tubig? sa gatas, madam. Sige, sabi ko, pilitin mo para yung anak mo gumaling. Yung kapipilit niya, yung patakba ng gatas, nakalagay sa lalamunan niya, yung parang naano ng bata, dumidi yung bata. Pagkatapos ng dumidi na bata, inaubos yung maliit na chupon. Nakatulog na yung bata. Sabi ko, asa na ba si Biboy? Sabi niya, nakatulog, mami. Sabi ko, salamat sa Panginoon. Kasi hindi na natutulog yung bata. Sabi ko, bantayan mo, tingnan mo, lagyan mo ng diaper, tingnan mo kung ano mangyari. Pero pagkatapos, bumalik ka sa akin kung ano mangyari. Oo, sabi niya, mami. Tapos, hindi pa nga naumagahan. Sabi niya, mami, may lumabas sa bata. Ano lumabas? Yung parang bilog ika na ang baho na hindi ko atim kung ano yun. Sa pit niya, yung tumaiba yung bata, may lumabas daw na malaking bilog. Sabi niya, ang baho. Sabi ko, wag kang tingnan mo kung ano yun. Ano pala? Yung mayroon palang kinain yung bata, parang nalason yung bituka niya. Yung parang nagkaroon na yun ng, parang lumot na. Tapos, di yun, lumabas. Sabi ko, dalhin mo uli sa akin yung CMD. O yung chupon. Lagyan ko pa uli ng CMD. Dinala niya uli yung CMD. Pero bantayan mo kasi may lalabas pa yun. Ha? Sabi niya, mayroon pa ba? Sabi ko, basta mayroon pa. Linagyan ko na, hindi ko na sinampo, hindi ko na, nilagay ko na sa 3 patak na nga lang, madam. Ngayon, bantayan mo, mag-report ka sa akin. Tapos, maya-maya, bumalik. Mayroon lumabas. O ano ang lumabas? Sabi niya, parang kamay ni Biboy na bilog. O ano ang kulay? Sabi niya, green na green, mami. Sabi ko, wag kang tingnan mo kung ano ang laman. Madam, ang laman ng yung bilog na yon, buong sipon. Ang baho daw. Pagkalabas noon, kinaumagahan si Biboy naglalakad na. O ano nangyari niyan? Hindi pa naman samantalang di nila yun napapalakad kasi lumiit na nga. Sabi ko, Biboy, salamat. Kung wala ng CMD, mamamatay ka. Sabi ng nanay, oo nga. Pero salamat sa sa'yo, mami. Kumusta na siya ngayon? Ay, ngayon, binata na. Ganun. Kaya, pinangalanan namin si CMD. Kaya, yan. So, yan lang. Actually, marami ka na experience. Ang dami kong na-experience, ang dami kong nagamot doon sa amin. Tsaka wag kayong sa CMD kasi, kahit sa sa sugat, napakagaling sa sugat, madam. Ang galing-galing sa sugat. Kaya wag kayong mag-alala kahit sa mga bukol-bukol, ilagay nyo lang sa gapas, tapos paglagay niyo sa bulak, itapal nyo dyan sa bukol, lagyan nyo ng plaster, hayaan yung umuwaga ng ganyan, araw-araw, at makikita nyo mawawala yan kasi nangyari yan sa buhay namin. Ayan. Actually, marami siyang experience kasi almost kung 20 years na si Health Code, siguro mga 18 years ka na user ng product. At yan na yung ngayon na, kaya totoo yan na kung kayo mga sari-sari store, kung may CMD kayo sa inyong mga sari-sari store, para kayong butika sa barangay. Ano po ang message mo sa mga listeners po? Ako ang pinapayo ko sa inyo, wag kayong mag-alala. Kung kayo may mga sakit sa katawan, hindi ko naman sinasabi na wag kayong pumunta sa doktor. Mabuti pa rin na magpa-check up kayo kasi gaya sa anak ko. Yung anak ko kasi, si Junjun, nagkaroon siya ng heart failure. Sabi niya sa akin, Ma, mayroon ba akong sakit sa puso? Sabi ko, wala eh. Mama, nagpa-check up ako, mayroon daw. Di, gamot sila ng gamot, nakaubos na sila ng mahigit 200K. Sabi niya, pababa mamay ang ang timbang ko. Sabi ko,
Why not hindi mo subukan ang CMD? Sabi niya, magaling ba yan? Sabi ko, subukan mo, isa lang. Pinadalan ko sa Maynila kasi nasa Maynila. Pagkatapos sabi ko ng isang battle, bumalik ka sa doktor mo. Sabihin mo, mapapacheck up ka uli. Pag dating niya daw, pagkaubos niya, nagbalik siya sa doktor. Sabi daw ng doktor, inimnom mo ba yung gamot na binigay ko? Sabi, opo, Dok. Kita mo? Di ang dali mo gumaling. Hindi nga alam, Iga, na hindi naman ininom ko. Ang ininom ko, CMD. Tawa ng tawang. Kaya, pag bumibili ako dito, madam, na marami, pinabadadala ko sa Maynila. Kasi sa Maynila daw, 2,000 ang isa niya. Kaya ang ginagawa ko, tatawag yan sa akin, Ma, padalan mo ako ng CMD. Ini-LBC ko yan. Ang dami ng karanasan namin na nangyari. CMD ang nakaligtas. Kaya huwag kayong mag-alala. Basta maniwala lang kayo. Pangalan uli? Ako si Nora Aison, taga-Puro, Legazpi. Ayun, di ba? So amazing yung ating product. Kaya madalas sabihin ng iyong lingkod, lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. At ulitin ko, ang mga magkakaroon ng free health consultation dyan sa NAB Wellness Center sa Barangay Belmonte, San Andres, Catanduanes, ngayong June 11. June 11, 8 a.m. to 3 p.m. Yan, take advantage mga taga San Andres, Catanduanes. And of course, dyan naman sa Vera, Catanduanes, magkakaroon kayo ng free health consultation comes June 14 and June 15. Dalawang araw yan na 8 to 5. Opo, dyan sa NAB Wellness Center, CMD Center in Vera, Catanduanes, sa San Pedro, Vera, Catanduanes. And syempre, sa mga taga Santo Domingo, Albay, meron din kayo na free health consultation on June 15, Sunday, 8 a.m. to 3 p.m. At sa Bakakay naman, June 29. Opo, Sunday rin, 8 a.m. to 3 p.m. Diyan sa CMD Centers nin Bakakay, Albay. At syempre mga taga Masbate ha, kita-kits ulit tayo, June 27, Friday po yan, 9 a.m. to 4 p.m. Yan po ang schedule ng ating free health consultation. Okay? So, dito na tayo sa ating mga ZMD Centers and Active Distributors. Sa Catbalogan, hanapin lang CMD Center at 5391 2nd floor Del Rosario Street, Barangay 1, Catbalogan City, atop St. Therese Family Drug Store. Sa Tacloban, nasa Santo Niño Street, Barangay 24, Reynas Building, Tacloban City, malapit sa Doctors Terminal. Shirley Banyares, Purok 3, Kabasan, Bakakay, Albay. Honest Store, Purok 4, Palanog, Kamalig, Albay. Giriba Sari-Sari Store, Purok 7, Kilikaw. Purok 7, Kilikaw, Daraga, Albay. Okay? So, iba natin ng mga ZMD Centers and Active Distributors. Pakinggan po natin ito. Ha? Mukhang tingnan ko kung tama yung nakuha ko. Ha? Number 27. Hello kay Sir Ramir Tanay, Technical Department ng DSGB. Okay? So, dito na tayo sa iba natin ng mga ZMD Centers. Pakinggan po natin. Sa Camarines Norte, hanapin lang CMD Center at Diego Liña Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, malapit sa Giselle's Garden. Sa Captain Villaflores Street, Barangay Gumamela, Labo, beside Lisaso Hospital. Sa corner Lapak and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga. Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, near Seventh-day Adventist Church. Sa Purok 1, Barangay Tugos, Paracali, in front Tugos Elementary School. CMD Center at Purok 5, Barangay Motherlode, Jose Panganiban, near Kasarog Checkpoint. Sa Doctors Generic Pharmacy, Basud, Camarines Norte, Magel's Pharmacy, Mercedes, Camarines Norte, King's Pharmacy, Silangan, San Vicente, Camarines Norte, Salvico Pharmacy, in front Labo General Hospital, Helen Valenzuela, in front Canoreco, Bato Balane, Lilian Salen, alias General Merchandise, Purok 1, Barangay Bato Balane, Lolito Limpot, Purok 6, Larap, Jose Panganiban. Ma'am Sara Sarco, Purok 3, Barangay Salvacion, Jose Panganiban. Susan Correa Abais at Rusan's Transient House, Purok 2, Lagon.
Meron din po sa dry goods section near Three Sisters Carinderia. Now, dyan sa J-Pang, Jose Panganiban, care of Ma'am Sonia Bibon sa Purok 6, Barangay Motherlode, Jose Panganiban. So, ito yung ibaba po natin. Pakinggan natin. Sa Camarines Sur, hanapin lang si Amri Santo at 36A Barlin Street, Santa Cruz, Naga City. Sa Door 3, Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. Panday Street, Goa, Camarines Sur. Sa Alcantara Street, Poblacion, West Ocampo, Camarines Sur. Si Amri Santo at second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur, atap JC Marketing. Sa L&L Building, Balalacor Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. Sa Purok 6 Diversion Road, San Antonio, Nabua, Camarines Sur. Katisasil, Binanuahan, Camarines Sur. Sa Tito's Restaurant, Zone 1, Barangay San Antonio, Pili, Camarines Sur. Emilia Cabaltera, Pugay, Baaw, Camarines Sur. Sa RBJ Pharmacy, Poblacion, Ilawod, Ragay, near Ragay Central School. Sa Catanduanes, andyan si Ma'am Remy Faustino, Gogon Sirangan, Vera Catanduanes, Helen Torrepalma, Rosalina Torrepalma, San Roque, Bato Catanduanes, Ma'am Julie De Luna, Barangay Maysuran, Caramoran, Catanduanes, Salve Cabal, si Amdi Stocky Center or NAB Wellness Center, San Pedro, Vera Catanduanes, sa NAB Wellness Center at Barangay Belmonte, San Andres, Catanduanes, malapit sa Power Zone, Gasoline Station, Astor Crespino, Barangay Napo, Pandan, Catanduanes. Okay, sa area ng Masbate, hanapin lang CMD Center at second floor, Grahida Building, Quezon Street, Masbate City, in front, Banco de Oro, atap Fash Cash. Emma Linda Lagak, Purokwan, Ramirez Street, Poblacion, Baleno. Oy, mga taga Masbate ha, kita-kits ulit tayo, June 27, 9 a.m. to 4 p.m. Magkasama ulit kami ni Nurse Earl para sa mission na to help restore the health of people. Free health consultation po yan. Take advantage po, mga taga Masbate, okay? Aida Amor Cerillo, Interior San Jacinto, Masbate. Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. Sa Jet City Pharma, Generics, Almero Street, Ibingay, Masbate in front, Barangay Hall. Alice Amor, Purok 7, Bagumbayan, Masbate City. Maribel Amante, Purok Jade, Batuan, Masbate. Sa Sorsogon, Ma'am Rosemary Tarog, Makalaya, Casillas, Sorsogon. Jenaline Mangampo, Purok 2, Inang, Pilar, Sorsogon. Roger Obia, San Antonio, Pilar, Sorsogon. Eva Omali, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. Nelita Abion, CMB Pharmacy, Comadgad, Casillas, Sorsogon. Mr. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon. And of course, yung newly opened natin na CMD Center dyan sa Donsol, second floor, JV3 Building, San Jose Street, Away, Donsol, Sorsogon. Harapan lang yan ng munisipyo ng Donsol. Ma'am Annabel Maquiñana at Danibel General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon. Ma'am Cora Espadilla, Balugo, Sorsogon City, in front, Iglesia ni Cristo Chapel. Maria Jinky Aquilmo, Purok 6, Bulabog, Dapdap, Pilar, Sorsogon. Rosemary Haji, Haji Wellness Hub, St. Vincent Compound, Bibingkan, Sorsogon City. Cheryl Apuli, JNC Store, Kilometro 25, San Vicente, Casillas, Sorsogon. TGP Pharmacy, Magallanes, Sorsogon. Sandra Mortega Frio, sa Butika, Bitison Street, Magallanes, Sorsogon. Ma'am Richelle Icardo, CMD Center, Barangay Adobis, Kasiguran in front, Kasiguran Technical Vocational School. Diyan si Ma'am Jocelyn Belien, Kilometro 34, Salvacion, Pilar, Sorsogon. So first, District of Albay. Mr. Ray Mendez, 156, Corbada Street, Purok 1, Barangay Tigbit, Tiwi, Albay. Ma'am Cathy Credo, second floor, Center Point Building, atap 711, Siga Avenue, Tabaco City. Ma'am Martel Neo, Ortiz Cockpit Compound, Matagbak, Tabaco City. Emmy Clarete, San Juan, Tabaco City. Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Kagawad Ami Batalier, Salvacion, Malilipot, Albay. Michelle Biasca, CMD Stocky Center,
AM Building, Magsaysay Avenue, corner Barameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bakakay. At may CMB Center tayo, Purok 2, San Vicente, Santo Domingo, Albay. Jeremias Balya, Dieres Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Delia Kissing, Purok 4, Lidong, Santo Domingo. Kapitan Samson Bertumen, Napunan, Bakakay. Sa 2nd District of Albay, siyempre yung aking center, CMB Center or NAB Wellness Center, 2nd floor, Room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, in front, LCC Supermarket, atop Denver's Computer Shop, Nilda Bardin, Purok 1A, Galicia, Rapo-Rapo, Errol Asuncion, Arson Store, Centro, Rapo-Rapo, Emilia Llaneta, Mancao, Rapo-Rapo, Rafael Esquilador, Morok-Borocan, Rapo-Rapo, Joanne Serrano, Bagabawan, Rapo-Rapo, Lourdes Busque, Purok 2, Bugtong, Rapo-Rapo, Das Cable Store, Purok 2, Itba, Manito, Mr. Toy Dahak, Purok 3, Itba, Manito, Josephine Racho, Balina, Daraga, Albay, Rowena Neo at Avon Outlet, Tibianos Residence, number 14, P. Borgo Street, Ilawo, Daraga, Albay. Teresita Red, Liguan, Rapo-Rapo. Yan. Eden Bardalo, Purok 5, Barangay 1, EM Sabayo, Legazpi, Lisa Longasa, 4J Drugstore, Bangkerohan, Legazpi, Emily Lisay, Zone 1, Anislag, Daraga, Albay, in front, Anislag Church, Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market, Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay, Nora Aison, Purok, Legazpi City, Marilo Bermejo, Purok 3, Bagakay, Legazpi, Concepcion Aguilar, Purok 2, Common, Kamalig, Albay, CMD Office, 2nd floor, Kamalig Market, Delia Moral, Kagiba, Kamalig, Albay, sa Life Pharmacy, ground floor, Kamalig Market, Lisa Olidana, Bakay Store, Centro, Daraga, Albay, Milet Hiroy, Barangay 22, Binanuan East, Legazpi, Marinopre, Purok 4, Panoypoy, Kamalig, Albay, Cindy Toledo, Icardo, Odell Store, Bangkerohan, Legazpi City, and of course, sa 3rd District of Albay, Refuyos Drugstore, Pantaw, Libon, Ma'am Rexy Sardeñas, Sardeñas Store beside LBC Ginobatan, Ami Canseco, Boardwalk Service Center, Market Site, Uwas, Rosana Rehis, Care Office sa Barangay Affairs sa munisipyo ng Uwas, CMD Office, 2nd floor sa Palicio Building sa Palicio Street, Basod, Pulangi, at may CMD Office tayo sa ground floor, Kililan Building, San Jose Street, Dunao, Ligao City, Mariel Sabasa, Badian, Uwas, Albay, Florentina Palacio, Lydia Mayores, Purok 2, Sagaysay, Magiron, Ginobatan, Hilary Halde, Zone 9, Daisy Street, Saban, Uwas, Albay. Okay? Para sa inyong lahat, ulitin ko lang yung aking text hotline. Basta when it comes to health, text lang idahid karamdaman. At kung mga taga-saan kayo, idahid karamdaman. At kung mga taga-saan kayo sa 0939-9040717, 0939-9040717. Of course, yung mga nasa Facebook, doon kayo sa CMD Bicol. Pag sinabi CMD Bicol, si Nurse Erlaman po ang tagasagot dyan. So, yan, ubos na yung ating oras. Maraming salamat sa inyong lahat. Sana po ay matugunan ang aming misyon to help restore the health of people, and hopefully, someday, mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli ng dahil sa ating mga produkto. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.